Yan, Babo Kabalen, welcome to Wern, Pampanga. Yes, for today's vlog, another food crawl dito sa may The Shops at Infinity. Yun guys, it's gonna be a day of food and fun. Samahan niyo po kami if you wanna know more about this. So tara, let's go! Una naming binisita ang Doi Dep, isang authentic Vietnamese restaurant and coffee shop. Dito, natikman namin ang mga legit Vietnamese dishes kagaya ng pho bo, fresh spring rolls, ga co sha, isang braised chicken with lemongrass, at marami pang iba. Pagkatapos matikman ang kanilang mga bestseller dishes, pinatikim naman nila sa amin ang mga coffee and refreshing teas. May pagka-DIY ang coffee nila. At heto pa, real fruit beets and flower petals ang matitikman mo sa kanilang mga teas. Again guys, all authentic Vietnamese ingredients ang mga ito. Kaya naman kakaibang experience ang kumain dito. Mayroon nga pala silang events room sa second floor kaya fit na fit ang Doi Dep kung naghahanap kayo ng mga lugar para sa inyong meetups and small gatherings. Parang lumipad naman kami mula sa Vietnam papuntang Japan upang bisitahin ang Niji Japanese Restaurant. Ang restaurant na ito ay sikat na buhat pa man sa unang branch nito sa Ohio corner Don Huico Avenue, Clarkview, Angeles City. Pinatikim nila sa amin ang mga bestsellers nila tulad ng fresh sashimi na nakalagay sa isang maliit na bangka. Cute no? Ang sarap din humigop ng mainit na sabaw ng ramen. Siyempre, hindi mawawala ang mga tempura, sushi, wagyu beef at marami pang iba. Sobrang Japanese feels talaga dito. Pagkatapos ng mga Oriental and Asian dishes, lumipat naman kami sa Flavoroso Italian Ristorante. Isa itong authentic Italian restaurant. Bida dito ang mga pizza, pasta, salad at marami pang iba. Na-feature na natin ito dati kaya medyo familiar na ako sa mga dishes. Pero hindi naman nawala yung cravings ko para sa mga ganitong pagkain. Authentic, premium, pero hindi mahal. Kaya hindi ka mapapahiya kapag dito mo dadalhin ang iyong kadate. Tamang-tama naman ang aming panghuling binisita. Ito ang Adhika Coffee Shop. Hi! Welcome to Adhika. Dahil nga nabusog kami sa mga nakaraang pagbisita sa mga restaurant, na-relax at na-refresh naman kami sa mga coffee, tea at mga light meals ng coffee shop na ito. Napaka-homey rin ng interior design. Tiyak na mag-enjoy kayo kapag mag-chill ka dito.